Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel sa mga nagtatanong kung toto kung totoong totoo nga ba ang reconciliation ni Marian Rivera at Heart Evangelista. Well, eto na ang katibayan of course na ito sa birthday party ni Attorney Felipe Gozon. Of course, uh, present si Team Yap at uh, dahil siyang uh, host nga ito. Si Tim Yap ay isang eventologist of course. Kilala, kilala natin siya, nagkaroon din siya ng show sa GMA7 dati. And of course, ito nga yung pinaka-inihinihintay at inaabang ang ex Mariana kasi remember na, na para unang na-interview si Heart Evangelista about uh, reconciliation nga with uh, Marian Rivera at yun nga maraming medyo nagkatiri ay doon and then kami na-interview na, -interview na rin namin si Marian Rivera naman sa press con ni uh, ng Lux so doon naman eh of course nagsalita rin siya about Heart Evangelista at ayun nga na matagal na silang nag-uusap at yun nga finally eto nagkita na sila nag-uusap sila via chat nagme-message sila sa isa't isa dahil nga, I'm sorry, dahil nga ang kapatid ni Heart ay super chika ni Maria na parehan so, sa isang school sila ang kanilang mga Janakis, ba diba? So, ayun, finally, nagkita nga ang dalawa sa event na ito, sa birthday party, 84th birthday party ni Atty. Gosson. At syempre, nakakatuwa. Nakita niya naman kung gaano sila um, ka-chika. Parang na-miss din nila ang isa't isa. No? kasi tandang-tanda ko talaga yon The Temptation Island, eksena um... Of course, nag-shooting sila and then pagbalik nila dito, yun na, may away na. At sa press con nun, um, wala si Heart Evangelista sa press con. Si Marian, tatandag-tanda ko pa, si Marian Rivera lang ang nandun. At yun, nag, syempre, tinanong, tinanong siya tungkol doon. Doon nga lumabas yung mga chika na may, may meron pang mga sunduan sa airport na may bodyguard, etc., etc. Tapos may crying scene pa sa press con na yun. But anyways, um, ang tagal na nun, So, Oh yung pinakahihintay din naman ng lahat ay magkaayos sila kasi parang wala nang reason eh para, para para magkagulo silang dalawa kasi pa pare sa silang pamilya ng tao at para silang kapuso 'di ba so maliit lang masyado ang mundo tsaka ayun na nga no parehas sa silang kontento sa buhay eh so it's about time kasi actually nung time na ang mga naiipit diyan sila Lavi po si Lavi po kasi ay kaibigan ni Heart na kaano rin ni Marian so yung mga ganung tipo kaya isa si, si Heart sa ah, si Lavi sa mga nakakatuwa. But anyways, ayun. So, dahil dun sa competition na yun noon, um, sa nangyari kay Mayan at kay Hart Nagkagulo rin talaga ang mga fans Diba, nagkaroon ng dalawang grupo talaga and Grabe, ang bali taktakan yan Laitan portion, ingitan portion Talagang ganun, bira dito, bira doon Yung mga hamayan mga Hart Talagang gyera kung gyera sila at the time Ang nakakaloka, there was a time na pares pa sila ng outfit At talagang nagkagigirahan talaga yung mga fans sila So, ayun ang sinasabi ko Talagang Um, ako naman, hindi ko naman mabiblame mga mga fans. Kasi syempre, lahat naman talaga yan, ipaglalaban at ipaglalaban na. Pero kaya nga, kaya lang katulad nito, nagkasundo na yung dalawa. So, sana kasunod nun yung mga, kaya lang, magkasundo na rin yung mga fans. Kasi, yun lang, di ba ang hirap talaga yung pag nagsasalita ka na ng masasakit tungkol sa ibang tao. Ang hirap ng bawiin. Katulad niya, mababawi pa ba yung mga masasakit na sinabi ng mga makamayan kay Hart? Ganon din naman yung mga kay Mayan. Pero talagang di ba? But ano, naluloko ako dati pag binabasa ko yun, talagang personalan, matindihan, kasi ganito, ingit si ganito, si ganyan. At pag may achievement ng isa, ah uh, iayabang yung isa. Mga fans na pinag-uusapan natin dito, hindi to si Mayan at si Hart. Ha. Halimbawa lang, ano nag attend si, Ma si Hart sa mga uh, fashion week, di ba? Like sa Paris, sa France, mga ganon. Talagang boost kung boost, talagang uh, super fiesta ang mga fans ni Hart Ibanginista. At parang kine-question nila yung kay Mayan na hindi nga nakakasama nakasama sa mga ganon. Pero... Nung na-invite naman si Mayan as Jad sa Miss Universe, yun naman na. So, uh, talagang kanya-kanya boost din naman talaga na hindi raw na experience si Hayte Bangilista yung ganon. Tapos bali taktakan na naman yan. Pero now, everything is okay. Nagyakapan na sila, nagkatsikahan na sila. At magkakluro, yan, pwedeng sabihin na ma, uh, kasi kasi ba diba, parang alam ko, even before naman ah uh, kasi kaya nga sila nagsama sa Temptation Island kasi magkakaibigan sila di ba siya ah uh, of course, kaya sama rin kasi si Lavi doon. So, pati si um, may, may Rufa May Kinto pa doon, yung mga ganon. So, ayan. Anyways, ako natutuwa lang ako dahil finally nakita na namin sila together kasi there was maraming party talagang iniiwasan nilang dalawang isa't isa. May mga advance entourage siya na kailangan pag darating ka isa, ganito yung isa. Yung mga ganong tipo. But now, yan. Bongga, magkaibigan na uli, magkatsika na uli. At sana ang mga fans maging magkaibigan na rin. Okay?